Alas 6:39 ang oras natin, tatlong sospek po sa syndicated estafa, tinbog sa San Carlos City. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin na Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Tatlong babae na nakaharap sa kasong syndicated estafa ang arestado sa 2 araw na magkakahiwalay na operasyon ng San Carlos City Police Station. Unang naaresto noong Martes ng gabi ang isang 24 anyos na babae na sinundan ng isa pang suspect na pawang residente ng lungsod sa bisa ng warrant of arrest na walang inirekomendang piyansa. Samantala, isang 42 anyos na babae naman ang inaresto kahapon ng madaling araw dahil sa 5 bilang ng kaparehas na kaso. Ang mga suspect ay nahaharap sa kasong syndicated estafa sa ilalim ng Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Ayon sa kapulisan, ang mga magkakasunod ng pag-aresto ay paalala sa publiko na maging maingat sa mga online transactions. Pinapayuhan ng lahat na tiyaking lehitimo at mapagkakatiwalaan ng kausap sa online bago magpadala ng pera o personal na impormasyon upang maiwasan ang pagiging biktima ng estafa at iba pang cybercrime. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.